Sa ibang balita mga idol, pinaigting ng Department of Health o DOH Ilocos Region ang panawagan para po sa agarang pag-uulat ng mga posibleng kaso ng firework-related incidents o FWRI ngayong selebrasyon ng Bagong Taon. Ayon kay DOH Ilocos Regional Director Paula Pasidionco, mahalagang maipaabot agad ang mga insidenteng kaugnay ng paputok upang mapanatili ang accuracy ng mga datos at makapagbigay ng tamang impormasyon sa publiko ukol sa kaligtasan. Bilang bahagi ng hakbang na ito, inatasan ng lahat ng publiko at parehong pribado at pampublikong health facilities na irehistro ang lahat ng kaso ng FWRI sa Online National Electronic Injury Surveillance System. Ang sistemang ito ay disenyo po upang mangalap ng komprehensibong impormasyon ukol sa mga insidente at makatulong sa epektibong pagresponde. Sa Ilocos Region, 5 health facilities ang itinalaga bilang FWRI Sentinel sites, kabilang po ang Regional 1 o Region 1 Medical Center sa Dagupan City, Lingayen District Hospital sa Lingayen, Pangasinan, Ilocos Training and Regional Medical Center sa San Fernando City, La Union, at Mariano Marquez Memorial Hospital and Medical Center sa Batac, Ilocos Norte. Layunin ng DOH na paigtingin ang kahandaan at kamalayan ng bawat isa habang binabantay ng kaligtasan ng publiko sa pagsalubong ng Bagong Taon. IFM News. IFM News. IFM News. IFM News.